mahita mo ang oxidation. Oxidation ng iodine to iodine. Kailangan iodine nga form ang ato ang i-bind with which amino acid? Tyrosine. Na nasa thyroglobulin. Okay, so after oxidation of iodine to iodine, kung saan mahitabo? Iodination. And this is catalyzed by which enzyme? Iron peroxidase. Iron peroxidase. So, mag-form taon mga iodotyrosines, which are, kabog na iodotyrosine, C, MIT and DID. Mono iodotyrosine and diiodotyrosine. After that, ang sa mahitabo? Coupling of our iodotyrosines, which are MIT and DIT. What happens if mag-couple ang MIT and DIT? Mag-form taon? T3. What if DIT and DIT? Mag-form taon T4. Correct. And this process is catalyzed by which enzyme? Thyroid peroxidase pa rin. So after coupling, what happens? Proteolysis, kato. Proteolysis. Proteolysis agad? Di ba ikato? Mag-endocytosis muna. Ang thyroglobulin complex stores our follicular cells. And this process is stimulated by which hormone? Thyroid stimulating hormone. Kailangan mo TSH para masulod balik sa itong follicular cell ang thyroglobulin complex. At siya'y naka-attach at ang thyroglobulin at that time. T3, T4, MIT, and DIT. Pag nakasulod na siya sa follicular cells, kailangan niya mo enter again in another organelle which is known as sa itong organelle ang sudlan sa itong thyroglobulin complex. Sa nga organelle? Lysosomes. Lysosomes sa din lysozyme. Sulod siya sa lysosomes. And after, pag nakasulod na siya sa lysosomes, unsay mahita ko? Proteolysis. Pwede na mag-proteolysis. Unsay mahita ko yung mag-proteolysis? Okay, so ma-free up na ang atong T4, T3, MIT, and DIT. What happens to MIT and DIT after? Cycle. I-recycle via what? Enzyme. Deiodinase. Kasi ang iodine, tanggalan na sa iodine ang MIT and DIT para magamit yung siya usap. So another cycle of thyroid hormone synthesis. How about ang T3 and T4? Kasi may itapon sa ilangan. Circulation. Okay, very good. Alala pa, ang thyroid hormone synthesis. Okay, so let's discuss now the laboratory methods sa mga tests. I-request sa mga test ang i-perform sa lab to evaluate our thyroid hormone function. So there are difficulties in interpreting thyroid hormone, thyroid function tests, sorry. So those are presence of abnormal binding proteins, alterations in hormone metabolism, and alterations due to medication. These three are circumstances wherein it will cause difficulties in interpretation of our thyroid function test. You remember lang? Abnormal binding proteins, alteration in hormone metabolism, and alteration due to medication. Okay, first thyroid function test is TRH measurement. Remember lang ninyo that this measurement is not clinically useful. It's not clinically useful, gina-perform wala. Malamang sir, kaya hindi siya clinically useful, wala gina-perform. Why wala siya gina-perform? Because it is difficult to develop a specific antibody for an immunoassay. So if mag-internship mo, you will not encounter this test. Wala niya siya gina-perform, TRH measurement. Napay lahi nga test gina-perform which involves TRH, and that is our TRH stimulation test. Sa TRH measurement, si TRH mismo ang ato ang gusto i-detect. How about pero sa TRH stimulation test, si TSH ang ato ang i-detect. Kung sa lay kalayan nila ang TRH kasi is hatagan ka o TRH intravenously, and kung sa ang effect dapat if tubukan ka TRH. Kung sa expected, makikabot ng increase
Base ang TRH, kaya tagan ka TRH. Kung sa'yo dapat may tabong ni TSH? Mataas. Mana ang intended effect. Kung sa ganito ito ang HPT axis, hypothalamic pituitary thyroid axis. If mag-increase ang TRH, kung sa may tabo kay TSH? Mataas si TSH, mababa? Mataas. Kung sa may tabo sa thyroid hormones? Mataas, mababa? Mataas. Mataas na kaya ang thyroid hormones kung saan negative feedback sa ang hypothalamus. Mataas o mababa ang TRH. Mababa na po. So, saan nito mo kay TRH this time? Mababa po. And the thyroid hormones, mababa na sa. Pagbaba na po, another feedback na po. So, again, sa TRH stimulation test, pagyatagan ka, TRH is expected na masaka ang TSH. What happens if yatagan ka ang TRH and wala ni saka ang TSH? Yatagan ka ang TRH. Pero wala ni saka gihapon ang TSH. What do you think is the disease or disorder? Diba nag-discuss na natin yung mga diseases, disorders last meeting? So karon natin na natin yung mga doctors. Ano man din diri ang answer? What's the answer? Hyperthyroidism. Anong dili mo saka si TSH? Maski nag-administer ka og TRH. Baba ang imuhang T3 and T4. Di ba mo negative feedback man ang T3 and T4 sa anterior pituitary gland mismo? Nagets ba ito? Kahit maalala ba ito? Sayang na ito. Ang marker. Pwede ko masaka ito. Kaya ano ko ba? Kaya na so certain. So, certain nga ito. Siguro. Siya mo gantong last na sa pagutiro. So, JN, nagalit ang 3A sa iyo pag ikaw ng whiteboard marker. Garaw, saka. Birthdayhanin niya si sir. Ito daw yung birthday. Birthday? Safe Okay. How about if nagturot po ka o TRH and grabe po ang pagsaka ni TSH? Ano sa ang resist state? Sa associated disorder? Hyper or hypo? Anong hypo man? Kung negative, kung sa ang level sa itong thyroid hormone sa hypothyroidism? Isa lang may highlighter. Yun lang kayo, pwede mo isulat yung highlighter. Grabe na dyan na itong pangangailangan. Try na. May English na din tayo. Ay, Ala, yun ang Iris. siguro lang ang whiteboard. Ulang. Kasi nagawa na Ayan na lang. So normally, maghatag ang TRH, dapat masaka ang TSH. Pag dili mo saka ang TSH, ang problem associated hyperthyroidism. Ano ang hyperthyroidism? Because may negative feedback from your T3 and T4 towards the anterior pituitary. How about if pagturok na to, paghatag na to TRH, and then isaka or exaggerated ang response ni TRH na ni TSH, sorry. Hyper or hypo? Hypothyroidism. Kay babae mo ang T3 and T4, kailangan mag-increase ni TSH. Tapos turok pag yung TRH, so increase din siya. Dili siya mo. So, unsa na karon ang difference ni TRH and TRH stimulation test and the TRH measurement. Sa TRH measurement, si TRH mismo at ang gina-measure. Sa TRH stimulation test, gina-measure ba natin si TRH? Gina-measure na to wala? Wala. Si TSH ang ato ang gina-measure sa TRH stimulation test. Kani siya na test, yung TRH stimulation test, ginagamit niya siya to confirm borderline or difficult cases of abnormal
thyroid function. Examples in cases of hypothyroidism. Ano yung ginagamit? TRH stimulation. Gets? Okay, continue. Next, we have TSH measurement. Most useful test for assessing thyroid function is TSH measurement, as it is the most appropriate single screening test for thyroid disease. If na-test, if magduda si doktor nga naapay hyper or hypothyroidism, ang first na thyroid function test na iyang i-request is TSH. Not T3 and T4 ang i-request ni doktor. TSH iyahang una i-request because TSH is most sensitive in detecting hyper and hypothyroidism. Which means if normal pala yung ang TSH, request pa ba si doctor ang T3 and T4? Request or not? Dili na kay wala may problema yung thyroid, normal man si TSH. What if increase imong TSH? Unsa imong if increase si TSH, unsa kaya ang problem? Primary hyper or primary hypo? Si TSH. How about if baba si TSH? What if taas si TSH and taas pod ang T3 and T4? Secondary or primary? Secondary hyper or hypo? Secondary hyper or hypo? Taas si TSH, taas ba si T3 and T4? Secondary hyper or hypo? Secondary hyper. Dalitok lagi mo. What if baba ang ato ang TSH, low ang TSH, low po ang T3 and T4? Secondary hyper or hypo? Secondary hypo. Ano man, pag secondary, minsan may problema? Si pituitary gland. Particularly din sa pituitary gland, ang anterior pituitary gland. How about if primary, minsan may problema? The thyroid gland itself. What about tertiary? Minsan may problema? Hypothalamus and dysfunctional. Okay. So methods for testing are TSH, are immunoassay and mass spectrometry. Between immunoassay and mass spectrometry, si mass spectrometry ang gold standard. Gold standard, si mass spectroscopy. Next is reference range naman ni TSH is 0.5 to 5.0 milliIU per liter. And then TSH measurement, immunoassay, katong diba ganyan we discussed, TSH can be measured via immunoassay and mass spectrometry. For immunoassay naman, no need na i-memorize ng improved sensitivity. Ang sensitivity niya na 0.005. No need to memorize. Ang kailangan lang ma-understand din is, ang first generation assay that was created for measuring TSH is not sensitive enough. Ano sa meaning sa not sensitive enough? Makadetect of low levels of the analyte or not? Dili. If low ang sensitivity, how about if high ang sensitivity? Makadetect of low levels of the analyte? Yes. So ang first generation, since hindi man siya sensitive enough, i-improve lang natin siya para mahimo siya more sensitive sa second generation. Sa third generation, mas i-improve pa dyan itong immunometric method. So mas sensitive pa dyan ang third generation assay. Ang third generation assay, ang inyong i-remember, ang most commonly used nowadays in measuring TSH or thyroid stimulating hormone. Tapos yung fourth generation assay, another improvement of third generation assay, but it is not widely available or not widely used because if you compare nimo si fourth generation assay with third generation assay, same lang magyapon ang ilang diagnostic significance or kanang dahil lang tayo, gamay lang po ang ilang difference when it comes to the results they provide. So dito na lang sa third generation assay kaysa sa fourth generation. So again, if buang mo, memorize na ninyo ng 0.005.
Pag akong classmate ako sa una sa review center, kanang Staphylococcus aureus, di ba naman ang ABCC number? Di ba naman naman number 2, 8, blah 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 blah, ganyan na yan. Hindi mo siya sa ABCC. Sa bakte. Katong nabasa mo babies, di ba naman na ABCC dito? American Type Culture Collection yata din sa ABCC. Oh, memorize mo ba itong ABCC number daw sa bacteria para sa board exams. Ito ba siya sa mga reviewer, kung buang ka, memorize mo daw. So kung buang mo, memorize mo ninyo ito mga nagabalisod sa inyong life. Next, we have total T4. It is an immunoassay after the hormone is separated from the carrier protein. Total T4 is not also preferred. Ngano kaya not preferred si total T4? Ma-remember ba niya ito ang mga transport proteins for thyroid hormones? Katong binding proteins, TBG, TBPA, and albumin. Most of the thyroid hormones, di ba, are combined or attached to those binding proteins. So if total T4 ang imuhang gamiton to detect the number or the level of your thyroid hormones, dili siya accurate. Because if mag-increase pala itong mga binding proteins, maapektuhan ang mga result. But if you measure nimo itong free form or free T4, free thyroxine, mas accurate siya. Ano, mas accurate man siya ang free because ang free form is ang active form. Di ba, ma-remember ninyo ang active form ang free form. Again, if total T4 ang inyong i-detect, sa inyong ma-detect apil, katong mga hormones nga attached or T4, T3 nga attached with TBG, TBPA, and albumin. Dili man to sila active, inactive man to sila. So in order to measure the active form, kailangan mo i-measure si FT4 or free T4. So the reference range is 5.5 to 12.5 UG per liter. Next, for T3 uptake naman, this is a classical method of adjusting the total T4 measurement for alterations in binding protein. So kung sa inyo kailangan maalala when it comes to T3 uptake, the results are inverse with that of thyroxine binding protein, TBG. So ganyan si TBG, maalala niyo si TBG. Isa ang mas gusto niya na thyroid hormone i-bind, i-carry. Si T4. Kaya niya i-carry si T3 or not? Kaya, but mas gusto niya si T4. Okay, so just remember na if na hyperthyroidism, taas ang total T4, taas ang T3 uptake. So sabay ang T3 uptake with that of total T4. If na hypothyroidism, baba ang total T4, baba po ang T3 uptake. And if na problem with binding globulin abnormality, inverse ang values. Increase ang total T4, baba naman ang T3 uptake this time. Okay, let's see kung saan itabo sa T3 uptake. Okay, so this is what happens if in a T3 uptake na test. Nato yung mga binding sites available where T3 can bind. So muna yung mga binding sites, for example, ang free na binding site is kanino. Makita ninyo wala siya hindi siya colored black. Empty pa siya sa tunga. Kani color black ni nanay nakabind. Nanay nakadikit. So in this case, if equal or mas daghan ang TBG gamay, yung thyroid ka. If mas daghan if mas more than the or majority na jud ni ang T3 na ni-bind with your binding sites, meaning daghan day ang imong T3. So, hyperthyroidism. If baba lang po ang number of T3 na i-bind,
hypothyroidism. Basically, mo lang na iyang concept. So, mas daghan ang T3, mas daghan po lang ubahin sa binding sites for T3. Nagets ba or lisod kayo ito siya i-understand? Nagets ba lang? Na ay binding sites for T3. Normally, mo pilit dito si T3. Mas daghan imong T3, mas daghan ang ubahin. Mas gamay imong T3, mas gamay lang po ang ubahin. Nagets? Mas gamay lang ang hadakpan. Kaya gamay naman imong T3. Pag mas daghan imong T3, mas daghan ang hadakpan. Natin siya lang ang regis. Nagets wala? Next is our free thyroxine index. Na ay formula for measuring the free thyroxine index or FTI. And that's T3 uptake, yun nga, bago lang natin na-discuss, divided by the mean T3 uptake of the reference population times the patient's total T4. T3 uptake divided by mean T3 uptake of the reference population, which is usually agreed upon by an area, tapos i-multiply the mo with the total T4. So this will give you a relative or rough estimate lang of the free total T4. Anong FT4? Mas nindot, di ba? As I mentioned earlier, mas nindot if i-measure na ito ang free form, the thyroid hormone, FT4, kaysa sa total T4. And then this has been replaced by direct measurement of FT4. So wala na may ginawa ng free thyroxine index and T3 uptake because na naman type test which directly measures free T4. Yes? Reference range naman is 5.4 to 9.7. And for measuring free T4, this is the biologically active fraction of T4. Paano natin siya i-measure ang FT4? We perform equilibrium dialysis. So this is the traditional reference method. And compared with total T4, which is affected by changes in binding protein concentration, si free total T4 is not affected by changes in binding protein concentration. Kung sa'yo mahitabo, if mag-perform ta o direct equilibrium dialysis in measuring free T4, kung gamit lang ta basically o kaay membrane, diri sa, makita ninyo yung broken lines, kung siya ang membrane, and then we apply a non-protein buffer para mag-equalize on both sides. Ang free form of kanin ulay naka-attach, mani siya ang thyroid hormone na sa binding protein naka-attach. For example, TBG, albumin, GDPA, mana siya naka-attach. Dili siya free form, correct? Correct, dili? Ang free form natin is this one, kani wala naka-attach. So, unbound form. Ang mahitabo is, if ma-apply ko non-protein buffer, ma-transfer ang free form or unbound form sa PCAS. Makita niyo siya direct. If ma-transfer na siya sa PCAS, kato siya na sample ang ato ang i-measure. Because dito na ito gusto siya i-measure kauban ni TBG, TBPA, albumin, dito na sila gusto. Gusto natin is ma-measure kung free form. So in order to have a free form, in order to measure the free form, i-perform natin ang direct equilibrium dialysis na method in measuring FT4. Gets ba or libo? Yes. Gets na dili? Yes. Hindi mo nagod mo ay dili. Kaya mahagod lagi yung dili. Lagi sa buto. Wala ba ang special whiteboard one? Okay, another FT4, another measure or method in measuring FT4 ganiha kung na-discuss is equilibrium dialysis. But another pa, and the best or gold standard in measuring free T4 is EDMSMS or tandem mass spectroscopy. Equilibrium dialysis coupled with tandem mass spectroscopy. Ang reason nga nung dili siya, mo ang problem mostly with gold standard methods no, because they are costly, time consuming, and dili siya applicable in daghan kayo ang tests na kailangan i-perform. Because most laboratories, mas tigyon yun nila itong practical approach or katong tests nga makatipid sila.
Kaya dili man kamo halin if na-discuss na ninyo na sa lab management, di ba? Kamo halin if naakay test dira nga mahal kaayo pero isa ra pud ka patient na magpatas sa isa ka bulan. So sayang kung reagent malabay kay expire ang wala nagamit. Again, gold standard for measuring 3D4, EDMS, and S. Next, total T3 is also measured using an immunoassay. Same with total T4 is also measured using an immunoassay. So, ganyan gold standard for measuring total T4. Total T4. Ay, TSH, sorry. TSH. Gold standard for measuring TSH. Mass spectroscopy. How about total T4? Or free T4, sorry. Free T4. EDMSMS. Or equilibrium dialysis tandem mass spectroscopy. Total T4 naman is used in confirming diagnosis of hyperthyroidism. Kung sa expected levels, usually wala mo kayo ginatest ang T3. But increase ang T3, but normal ang nato ang T4, and ang nato ang TSH is low, kung sa nato ang disease or disorder associated, Plummer's disease, also known as Plummer's. Sama na. T3 thyrotoxicosis sa tuwag slide. T3 thyrotoxicosis. If taas ang atong T3, normal si T4 and TSH is low. Ano niyo naalala si T3, si Plummer's. Next is, okay, if you go to internship soon, gamitin niyo yung si Vigas na machine. And this is what we will mostly use in measuring TSH. Principal ani nga machine is ELFA, enzyme linked fluorescent assay. ELFA. Kanina sa baba is the Vigas. Ang nasa taas is the mini Vigas. Ang SPC na ay mini Vigas. Nga dili na ito pwede gamiton. Kaya wala ay reagent, kay mahal. I think if magpa-test ka o TSH ka nun, marag kag 800, ay hapit 1,000 man yata. Seryo lang. So, wala lang. Gusto lang ako mamitin nyo dahil ang machine pa, no? Para hindi siyang gawa sa exam. Paan lang nito. Inani siya sa sunod. If you open the name, this one, inani mo dili mo mag-butang sa inyong sample ang reagent natin. SPR tapos dugay ang gawas sa result para katong virus na sa una kay gubaon man to sumabtan siya og mga 20 minutes, 25 minutes bago siya ma-release og result. Basta bulok na ang machine, dugay na siya ma-release og result. And then, yung interface na dito sa right, dito mo mag-get to. Mostly dyan, if naana mo sa clinical chemistry, mag-rotate, automated yun tanan. Wala'y manual sa clinical. So, although ang clinical, ang rotation or section na automated tanan, siya po ang section na pinakalagkan o test requests. So, bawing-bawing ang iapon. Mga nag-manual na section, usually mga clinical microscopy, urinalysis, fecalysis, masakit sa mata. Pero ako ay mas prefer dyan ang clinical na section, automated. Basta bahala ng daga ang result nila basta automated. Kaya pwede lang ka mo lingkod. Pero sa pag mag-manual ka kayo, masakitan pa yung mata. Muna nabutan ako ron. Another thyroid function test is RT3. Dili ninyo kailangan kayo i-alala because wala po siya pulos. Dito lang yung clinical significance. Yung clinical significance lang is in cases of non-thyroidal illness. Because sa non-thyroidal illness, mo increase si reverse T3. Kung saan expected level gani sa itong non-thyroidal illness,
for T3 and T4? Decreased or increased? NTI. Decreased or increased ang T4? Yeah. Decreased. Pati ang T3, decreased. Ang RT3, reverse T3, is increased. Kung saan na yung reverse T3, asa na siya gikan? Mono deiodination of which hormone? T4. Asa na ring ka nagtanggal o iodine? Inner or outer ring? Inner ring. Asa nga position? 3' or 5' yung ditanggal? 5'. Both T3 and reverse T3 nasa 5 ang tanggal. Pero 5' ka matanggal sa inner 5 na ring ka matanggal sa T4 at tapos inner ring ang meaning basta walay prime, di ba? So that's RT3. Pero pag 5' yung tanggalon, it denotes, di ba, the outer ring. Dito ka nitanggal ang simong form T3. So remember, dito ang significance lang reverse T3 and ginatas lang or wala niya tali dili din siya common maski diri sa Pilipinas. Wala yata nag-reverse T3. High lang siya sa mga patients with NTI, non-thyroidal telomeres. Next is thyroglobulin. Thyroglobulin, asa ganin natin makita? Asa niyo maalala na encounter natin si thyroglobulin? Sa thyroid hormone synthesis, asa siya gina-synthesize? Sa rough endoplasmic reticulum located sa atong follicular cells. And asa siya i-transport after? Sa colloid. Question, if nag-stimulate ang atong TSH sa ato ang follicular cells tapos mag-endocytosis ang whole thyroglobulin complex, maapil ba si thyroglobulin o release sa circulation? Maapil, delay? No. Delay. Di ba mag-proteolysis ta? Recycle si MIT and DIT, T3 and T4 lang magawas. Normally, naalang din sa sulod si thyroglobulin, naalang sa follicular cells, naalang sa follicles, or naalang sa colloid din mismo. Which means if itaas si thyroglobulin or na-detect mo si thyroglobulin sa atong circulation, it means na-damage atong na cells. Nagets ba? Natin ang gist. So it reflects thyroid mass, thyroid injury, and TSH receptor stimulation. And it is also a tumor marker for thyroid malignancy. Next is TBG. And ang inherited TBG abnormalities na inyong kailangan i-remember, abnormal ang level of TBG in these cases na complete or partial deficiency. TBG variants with decreased affinity for T4 or T3. Normally, kung sa ganiya ang affinity, asa mas taas ang affinity ni TBG, T4 or T3? T4 and TBG excess. So, dili siya important sa TBG. No need to remember that. So, ano yung important? Thyroid autoantibodies. So, meaning sa TPO, based on our discussion yesterday, last Thursday, thyroid peroxidase antibody. Anti-TG, antibody. Sa meaning ano? Anti-thyroglobulin antibody. How about TRABs? Meaning? So si TPO antibody or thyroid peroxidase antibody based on our discussion is increased sa Hashimoto's disease. Hashimoto. Asa ninyo nadungog ng thyroid peroxidase? Some purpose gani ni thyroid peroxidase? Purpose ni thyroid peroxidase. First purpose. Oxidation. Oxidation of iodine to Iodine. iodine. Second purpose. Organification. Iodination. Iodination of iodination of iodinate. Ang mga thyroglobulin to form are iodotyrosines sa MITN, DIT. Ang third niya na function is unsa coupling of MIT and DIT and DIT and DIT. Question na by MIT and MIT na coupling? Wala.
mga buang na. Anti-thyroglobulin antibody is present in Hashimoto's and Graves. So both Hashimoto and Graves ay anti-thyroglobulin antibody. Ano niya i-remember natin? And next is TSH receptor antibody, TRAB, previously known as TSI or thyroid stimulating immunoglobulin or long-acting thyroid stimulators, LTS. Graves disease is an autoimmune na discuss din akong Graves disease. Okay, recall sa ito kung sa itong tulo ka auto-antibodies or tests for antibodies. Sa ito pinakauna ganina. EPO antibodies. Next is anti-thyroglobulin antibody. Next karon is TSH receptor antibody. Question, asa gani increase na ito ang TPO antibodies? Hashimoto's. How about ang anti-thyroglobulin? Hashimoto's and Graves. Both ha? Then next is TRABS and TSH. Graves ang associated disorder in this case. So it is an autoimmune condition in which the goiter and hyperthyroidism are induced by thyroid stimulating antibodies. Kung sa gani ang bind, kung sa normally ang bind sa TSH receptor? Sa normally ang bind sa TSH receptor? Kasi kung hinay niyang tingog bakit? Sure na gusto ako sa inyong answer, pero luha-luha ko kayo. Wala ko na ingon ninyong classmate of TSH kayo. Masa mo bind sa TSH receptor? Obviously, normally, TSH ang bind dapat. But in cases of Graves disease, naibida-bida nga ni bind nira, ipuli kay TSH. Imbis na mo bind si TSH, siya ang ipuli. Kinsa to siya si TRAB or TSH receptor antibody. And since siya na ang ipuli kay TSH, maski mag-negative feedback mechanism pa dira si T3 at T4, pero magbuot lang yapon ang antibody. Grabe na din ang organisasyon niya. Pero it mo stimulate lang yapon dira ang antibody uncontrolled. Magsige lang yapon sa ang T3 and T4. Ano siya may tawag sa ang Graves disease? Is TRABS specific sa ang thyroid TSH receptor lang? Specific or not? Non-specific. Pwede pa siya mo attack on other parts of our body. Kung saan pati ang ma-attack na other part? Our eyes. That is why it will produce, kung sa ganitong tawag ato na manifestation, matalibudlak ang mata. Yes, pero ayun niya isulat sa quiz, budlak ang mata. Ang tawag ato na condition? Exophthalmos. Proptosis. So this antibody will mimic the action of TSH. Sundugan niya ang action ni TSH sa receptor. Next is radioactive iodine uptake or RAIU. Basically, ang remember lang ninyo diri is if increased ang uptake of iodine, mas active pala ang thyroid hormone. Thyroid gland. If decrease naman ang uptake, mas inactive ang ato ang thyroid gland. Nanuman? Increase ang uptake daw. Active daw ang thyroid gland. Decrease ang uptake, inactive ang thyroid gland. Radioactive iodine. Normally, naaba kay radioactive iodine sa inyong lawas? Crazy na ay radioactive na. Wala kay radioactive iodine sa akin. Administer ang atong radioactive iodine. Mag-administer of radioactive iodine, normally, some of our radioactive iodine is ma-uptake sa ato ang, or when radioactive iodine is given orally, a percentage of the dose is taken up by the thyroid gland. Ma-enter sa ang thyroid gland, and that is what we will decide. Ang increase and decrease sa uptake. If decrease ang uptake, more active si thyroid gland. If decrease ang uptake, less or inactive pala ang thyroid gland.
Unsa ang relationship ni TSH and ni RAIU or radioactive iodine uptake? Inverse or direct? Inverse. TSH. Inverse. Inverse or direct? Inverse. Sure Ay, na? depende sa... Normally, na-remember niyo itong first step sa thyroid hormone synthesis. Sa first step, Traffic. iodine uptake. Isa mag-stimulate sa iodide uptake. See? TSH. If mo act si TSH atong follicular cells, more iodide ang mo-enter. Which means, inside the relationship ni radioactive iodine uptake with that of TSH. Direct or inverse? Direct. Direct or inverse? Direct. Direct yung relationship. But if increase si radioactive iodine uptake, tapos baba ang TSH, that's Graves' disease. Nga naman, sa kanina type of hyperthyroidism ang atong Graves? Primary, secondary, tertiary. Sure? Primary, secondary, tertiary. Primary ang Graves. That is why baba ang TSH. So, ibaba ang TSH, pero active ginapon ang atong thyroid gland, kay taas man ang RAIU or radioactive iodine uptake, and Graves' disease ang mga problem. I-remember ninyo ng RAIU and TSH and how they are related with Graves' disease. Next is urinary iodine. So this is performed to observe or to evaluate iodine deficiency disorders or dietary iodine intake anemia. If enough ba ang iodine nga inyong gina-consume? Ano sa ganyan iodine? Iodine salt. What's ang purpose ni iodine sa thyroid hormone synthesis? Without iodine, maka-form ba ang thyroid hormone? Really. Ang main reason na maka-form or main structure, most important part of your thyroid hormone is iodine. So if enough yung iodine, daghan po ang iodine nga imuhang gina-excrete pala mo. Ito ang basically ang iyakang idea behind. So mas daghan nga iodine nga ginaihi sa urine, mas daghan po dahil imuhang gina-consume na iodine sa enough lang po. But if low lang ang iodine imong ginaihi, kulang na ka sa iodine po. So which means, kung sa ang correlation, direct or inverse? Direct. Yes, directly related ang dietary iodine intake and urinary excretion of iodine. Remember ba? No need i-remember ng greater than 100, 50 to 99, 20 to 49, less than 50. Hindi na kailangan i-remember. I-remember lang ninyo ang idea behind kanang gina-measure ang urinary iodine. Para asa gani? Mga buang lang nag-remember na. Tapos magawas tayo sa exam, no? Ano ka, sir? Iodine na i-remember, sir. Okay. Sige, ito ang purpose for measuring urinary iodine. To evaluate what? Dietary intake of iodine. Wala na inyong panghawakan sa urinary iodine. Okay, let's check your knowledge. If maalala ba, i-apply na ito ang atang na-learn this afternoon sa mga, tapos sa inyong mga notes, kinayan, copy yata sa inyong mga notes. Tapos sa inyong mga notes, di ba na-graded? Mga competitive sa mga itago sa para ma-assess ninyo yung cells. Okay. Primary
hyperthyroidism. Isa may problema. Ako question pinsan. Okay, nasa primary, secondary, and tertiary disorders. Primary, isa na yung problema. Secondary, Pituitary. tertiary. Balikon sila ko na siya klasa hangtod madagduhan niyo. So primary hyperthyroidism, it's expected T3 and T4. Taas. How about TSH? Mag negative feedback. Ayan. May problema ang ato ang pituitary gland. Pag mo negative feedback, ang ato ang T3 and T4 sa ato ang pituitary and sa ato ang hypothalamus na may effect. Pag mo negative feedback, ang ato ang increased T3 and T4 sa hypothalamus at pituitary na may effect. Yes, maun sa ang TRH. Magbaba. Pag magbaba ang TRH, maun sa si TSH. Magbaba, sir. Tama? Okay. How about 3T4? Increase or decrease? 3T4. Free. Hyperthyroidism. Taas. Reverse T3. Anong taas man? Nagagad ang thyroid hormones, ani. Asa ganit gikan ang reverse T3? T4. Correct. How about TG or thyroid globulin? Actually, TG and TBG, okay lang sa kuha. Hindi nyo ma-remember ang TG and TBG. Basta ma-remember ninyo yung T3, T4, FT4, TSH, and TRH. So, thyroglobulin in this case is increased sa hyperthyroidism. Ang TBG naman, or iodine binding globulin, is normal. How about sa Hashimoto's thyroiditis or primary hypothyroidism? So, the expected T3 and T4. Hypothyroidism, baba. Primary pa dyan, na may problema, ang ato ang pituitary or wala? Which means if mag-negative feedback, may effect or wala? Kaya pa niya mo respond, kaya pa niya mo compensate ni pituitary. Saan ni pituitary? Increase or decrease? Increase siya o TSH. Ano kailangan niya mag-increase o TSH? Para masama ko ang T4. So the expected free T4. Aba, hypothyroidism na ganun, sir. How about reverse T3? Baba ang reverse T3. Anong baba ang reverse T3? Very good. Thyroglobulin naman is either normal or decrease, while TBG is normal pa rin. I think kanina tanan nga examples, normal lang si TBG. Next, secondary hypothyroidism. Isa na yung problema. Ang pituitary. What's expected T3 and T4? Low. How about TSH? Baba or taas? Secondary. TSH? Baba. 3T4. Baba. How about reverse T3? How about TG? How about TBG? Okay, ingo na po yan. Neonatal hypothyroidism. T3 and T4. Hypothyroidism neonatal. Sa kanya itong term ani? Basta congenital or neonatal ang hypothyroidism. Sa ganito, letter C. Cretinism. Okay, decrease in T3 and T4. What's ang expected TSH? Baba or taas? Baba or taas? Taas. Anong taas man? This is an example. Ang congenital hypothyroidism pala is an example of what? Primary, secondary, or tertiary? Hypothyroidism. Primary. Tanaw niya result with Hashimoto's. Same lang halos. Gets ba? Primary ha? Next, FT4 or FT4 is decrease.
Reverse T3, baba pa rin. TG, baba. Ang TBG is normal. Pansinan ninyo ang primary hypo and neonatal, same lang. Tama ba ko, dili? Same lang. Euthyroid sick syndrome. Isang euthyroid sick syndrome. Na-encounter na ninyo ni. Isa ganun siya. Severe type of severe NTI, non-thyroidal illness. Doon yung kita, ay tama, naka-close tayo yung mga notes. No, sorry. Euthyroid sick syndrome, expected T3 and T4. Unsa? Normal or decrease? Euthyroid, normal or decrease? Anong decrease man siya? Because sa NTI, decrease di ba ang T3 and T4? Pwede po siya normal. Pwede po siya decrease. Either lang. Next, pwede actually siya mo normalize if kanang natambalan ng patient. Wala pa siya natambalan, mag-decrease lang yung T3 and T4 sa euthyroid sick syndrome. Next, TSH, increase or decrease? Non-thyroidal illness, increase or decrease? Dependent, either increase or decrease. Ano yung meaning sa V ha? V is variable, dili. FT4, variable pa rin. RT3, increase. TG, normal, and TBG is normal. Nagets ba? Another table from Bishop. Low ang T4, low ang TSH. What type of hyperthyroidism? Hypo or hyper? Low ang T4, low ang TSH, hypo, hyper? Hypo, secondary or primary? Secondary. Lamang secondary na natira sa butang mo. High ang T4, low ang TSH. At ano lang sa thyroid? High T4, low TSH. Hyper or hypo? Anong hyper man? Taas ang T4. Primary or secondary? Anong primary man? Low ang TSH. Hindi naka-respond, hindi naka-compensate si TSH. Si pituitary, meaning intact ang pituitary, wala siya problema. Si thyroid lang ang naay problema. How about if high ang TSH, taas ang TSH, pero low ang T4? Primary, secondary, tertiary, hypo or hyper? Primary what? Primary hypo. High ang TSH, nakakompensate pa ang pituitary. What if high ang free T4, high ang free T4, high po si TSH? Secondary or primary? High TSH, high free T4. High free T4, high TSH. Secondary, hypo or hyper? Secondary or primary? Secondary. Okay, very good. Okay, case study. I-diagnose ninyo kung sa ang disease sa patient. Ay, nakapatay ka. Ikaw rin ang buang, sir. Wala ang brain. Pagpagalihan ko din, pag-flash, wala lang sa inyo. Case study. Na normal lang nasa mga mag-diagnose, sir. Bawal na mag-diagnose. Actually, naman sa laboratory, maski RMT na mo, tapos mag-ask ang patient, kung sa'yo meaning aning taas ako, mga RMT, mga future RMT, mag-ask din yung patient, kung sa'yo meaning aning increase TSH na ko, sir, hindi mo pwede magtubag. Ingon lang mo, i-consult lang na sa inyong doctor, sir. Boring na, boring na. Ano mag-medicine siguro mo, no? Okay, very easy lang siya ha. Then, easy lang din tayo ang case.
sure yun ko nga matama ko sa iyong answer. Ayaw sa mong banha. I-keep lang niya sa iyong sarili inyong diagnosis. Ay mong sabang sa lain. Ha? Para sabay-sabay ka mo answer pag mahumanta ng slides. Okay. Only atong case, an otherwise healthy 32-year-old woman presents to the hospital with a feeling of being on edge for 3 months. Kasi yung sa on edge, irritable si patient. She also reports difficulty sleeping, driftiness in her eyes, and reduced frequency sa iyong periods. May problem with sa iyang pagregla. She has lost 5 kilograms na maya in weight over the same period. Family history is notable for rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis is a type of an autoimmune na disease. Unsa inyong first impression, hypo or hyperthyroidism? Wait na. Answer now. Hyperthyroidism. Next, nag-physical examination. The pulse is 90 and regular, and she has warm, slightly sweaty peripheries along with a fine bilateral na tumor. Proptosis is noted. Kasi meaning sa proptosis, itong mata niya nag-exophthalmos, nag-ball, nidako, or partiabante, enlarge ang thyroid, and is palpable. Pag naabay goiter, hypo or hyperthyroidism? Hyper or hypothyroidism? Ay goiter, nag-enlarge dali. Either. Both hypo and hyper pwede mag-goiter. Diba Hashimoto na goiter, Graves na goiter. Okay. Sige, wala ko may diagnosis. Okay, by this time, laboratory test. Serum thyroid stimulating hormone is less than 0.01. So meaning ani increase or decrease TSH? Decrease ang TSH. Ang free T4 naman, ang free T3 is 35 and 16 respectively. Taas o baba? Ano sa inyong diagnosis? Ano sa inyong diagnosis? Ha? Who says tertiary hyperthyroidism? Secondary hyperthyroidism. Primary hyperthyroidism. Taas lang sa iyo, taas ang majority sir. Sige, primary hyperthyroidism. Basta itong mga examples. Graves. So between Graves' disease and Dicker vein, yun sa itong answer. Graves or Dicker vein thyroiditis? Taas ka mo sa Graves. Taas ka mo sa Graves. Sure? Sure na mga Graves' disease? Wala lagi nagataas ka mo. Sa answer? Okay lang mamalik ni recorded? Okay, very good. Graves' disease. Take mo case studies pohon. I-copy naman ako sa book ng case study. Example naman yun. If ma-perform mga case study pohon, i-ask mo Almi o unsa ang best na test or definitive na test para maingon nato na siya Graves' disease. Kung kamo akong i-ask karon unsa to ang test na i-add, di ba sa mga test na to, TSH, PT4, PT3, unsa nga test para makaingon kita nga na siya Graves' disease? Unsa? What? Nana di TSH na perform na nato ang TSH. Unsa pa ito ang i-add? Para definitive, sure jud ka na Graves. Specific jud na Graves. Ang MS? ED, MS, MS? Specific na siya for Graves? Natin test, na-mention ako kanina, specific din siya for Graves. Answer! Mass spectroscopy. Gusto yung tingog, maragulaw. Graves' disease is an autoimmune disease or not? Autoimmune or not?
antibody or not? Kinsa ang auto-antibody responsible or involved? Si? So meaning, ma-detect ninyo si TRAPS, matest ninyo si TRAPS, and positive mo for TRAPS, na yun siya Graves' disease. Gets? Gets? Okay. So that ends our discussion on the thyroid hormone. Wait lang, sa'yo gaman. Di ba yung saan ka mag-grades? Wala, sir. Nakita na nila yung grades, taas tayo no? Taas na tayo to. Ano mag-thank you man sa kuha? Dili man ako ang nag-buwan sa inyo. Thank you. Kamu ba na nag-take sa quiz? Okay, so gusto ninyo nga iputulan lang natin discussion? Okay, dali sa mga masturya. Dili na kaya na overwhelmed na. Or basic, delikado po ito, okay?